Kuya, kuya, sa'yo ba itong motor? Sa'yo ba itong motor? Sa'yo ba to? Motor? Kinuhaan ko ng konting hangin. Kasi baka puputok yung gulong mo. Nakuha na. Sa likod kuya, baka gusto mo. Baka pumutok yung gulong mo kuya eh. Baka sa likod. Ito. Kulang na ng hangin. Kulang ng hangin na. Tayo. Nakuha na yung hangin na ba? Okay kuya, langan. Okay na. Tingnan mo. Wait lang ha, wait lang. Ayaw. Okay na, okay na. Ayaw. Ayaw. Sabangin lang. Ayaw ba? Kailangan ba na? Ay, hindi. Kulang pa. Okay, okay. Right. Thank you. Pwede tignan yung air pressure ng ano mo, ng motor. Parang ganito lang ano yan ate oh. Pressure? Bakit? Titignan ko lang kasi parang ano eh, sobra ng hangin po. Paano masabi? Sobra ng hangin. Okay lang po. So parang sobra ng hangin to eh. Kunan na lang po natin konti po. Kuhanan natin ng ano, kuhanan natin ng air pressure po. Parang ganito lang. Nakatotoo po. Wala ka. Oh, ayun po. Ano ba yan? May hangin pong lumabas. Okay po.
Kuya, sa'yo ba ito yung motor? Sa'yo ba ito? No, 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 no. Sa'yo ba ito yung kuya? Kinuhan ko ng kunting hangin. Ang motor mo. Kasi baka puputok yung gulong. Okay lang? Kukunan pa natin. Kukunan pa natin ng ito. Kunti lang, kunti lang. Tama na kuya. Na. Okay na? Hawakan mo nga. Okay lang ba yung gulong mo, pre? Binawasan ko konti. Delikado kasi yan eh. Sa harap, bawasan nga. Buksan mo ha. Buksan mo, gi. Tama na yan. Mula na yan. Ano, concern lang kami, ay pre, concern lang kami sa'yo eh. Baka madulas ka. Excuse me ate, pwede makisuyo? Meron kaming talent beatbox tapos magpo-program kami. Pwede ba kita ko na judge? Magbi-beatbox ako tapos i-judge mo. No, kabalo. Ay, magbi-beatbox ako tapos i-judge mo, i-rate mo. Pwede, pwede. Huwag kang tatawa, tiya. Makapasa ba? Mga 50%. Yung hanis. Anak lang. Hindi 50? masyado ingon. Hindi kayo siya ingon high. Kasi Luni, bukas na ang aking programa ko eh. Sa ROM. Nanay kaya, try. Pero okay lang po ang beatbox. Salamat eh.
Yohohon mga ka-dwarf! So, sana nagustuhan nyo ang ating brutal episode ngayon. So, mayroon tayong shoutout ngayong araw. So, shoutout nga pala kay Robbie Ann. So, bisitahin nyo ang channel niya. Marami siyang mga upload doon na mga pranks din. So, shoutout kay Donald Manosa And Arnel Mira. Master Vlogger, kay Jedpon Olipendo. Walang Jedpon nga pre, Gideon Olipendo yan. At saka kay Vic Aguilar Vlogs sa pang Discarded TV. So, sa mga hindi po nakapag-subscribe sa aming munting channel, ay mas mabuti i-click nyo na ang bell button at saka subscribe button at saka bell icon. So yun lang, walang kwenta. Let's go!